Ayan na, luto na yung ating salmon. At saka yung asparagus. Yan, mayroon kaming barbecue stick today. Kasi nagbisita yung anak ni nanay 4 hours away o drive ng papunta rito. Kasi since nung nag-COVID, hindi na sila nakapunta rito, nakapasyal. So, tapos birthday din yung isang pamangkin, which is marami naman may birthday ng April, pero today yan, luto-luto lang kami ng konti. Diba? Ang sarap. Parang naputol ata yung mga ano ko kasi sobrang dapat malapit dito, no? Pwede na. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Pwede pa na. Nako. Talaginaan yung apoy. Kasi otherwise, dahil kasi mataba, may salong taba, kaya ganyan. Ay, nako.
ating chicken. Chicken. Kailangan maluto yung ating chicken kasi makapal ang chicken. Dandahan yung luto ng chicken. Luto na tayo yung ating chicken. Chicken. Diba? Kunti lang niluto kasi ang dami na. May pansit pa kami, mayroong pang salmon, tsaka ito, tsaka may pakbet. So ang dami naming ulam for today, pero madugo-dugo pa to, so we need more. Ang hirap kasi lutuin talagang ganito. Kasi masyadong mataba, malaki. I think okay na yung ating chicken. Yung luto na. So, yeah, pwede na siya. Pwede na yung ating chicken. Ayan, diba? Oh, okay na yan siya. So, patayin lang natin yung ating stove. Oh, pagkain namin, no? Jenny, kain ka na, uy. May gana. Mamaya na lang. Hindi natin na-picturean. Ay. Picturean talaga. Ako kasi. Ate Joy, yung ano ba yan? Yung nilalagay. Yan, kain na na. Coloring pencil. No. Color Believe it or not, I don't carry art supplies around with me. Wherever I go, most of the time. I said most of the time at the end. Every time we pick you up, Daddy, can you open the back of the car, please? Okay, I don't know. I always have to bear with me. It's my bag of like essentials. I'm about to buy. It's my to-go bag. I'm about to buy you like a stroller so you can like just carry all your Sarap stuff. magkamay, no? There's. Buy her like a, what's that, what do you call it, air flyer or that What? cart, You talking about luggage or whatever? the flyer or The radio what? flyer, radio What's a flyer. radio? What's a radio Why is flyer? that sticky? What's a radio flyer? Like those It kids' flies carts. the radio for you. It flies the radio for you? You know that like the radio. This is my lemon flyer. It flies the lemons for me. What does that mean? I know. Habang kumakain. Ate Joy, This is pansit! my water bottle flyer. It flies the water bottle to me Mamaya na whenever I pansit. need it. Just give me a bus. Kuya, The car. dagdag mo pa yung Give me ano, a oh. car. Ayun. Or Who's that? you could just open the back and I could put my stuff in. Hi, sila Sim. Do that to me. So, you want pansit? Pansit. Can you say pansit? Do you want to Dito sit? yung mga pansit. apo. Say pansit. Binibisita si nanay. Oh, I didn't do that to it. Can you sing a song for us? Where's the song? It's a radio flyer. Oh, wagon. I want one of those. Oh my god, Oh, what's that price? No, I don't want one of those. That's the brand. Magkano? Yeah. Give me like a What's our knockoff. famous This is the classic one. Stop! Ang ingay, ano. That's the classic Those one. are nice. Pero habang ano, kumakain. Tapos sila I kumakain. ate it. You'll see it in about 2 hours. Di ba sa tindahan natin, pag magpapahatid kami, Tapos, ngayon, ano na ata, hanggang We got grades, Celestine. dito hanggang ano naman, 9, pag 9 grade ka na, bali, first year high school na siya. Tapos, 10, 11, 12, so 4 years in high school. Kaya, 4 years in high Kind school. of, yeah. Okay. Kami junior high. Dalawang junior high. Dalawang year sa inyo? Sa Pilipinas, ganun na rin eh. Ganun, grade 12 na rin. Kaya nga. Buti pa rin, hindi naabutan yun. May extra 2 years.
kagandahan ng pagpunta rito, ka-level na, dati pag magpunta rito, magdadagdag pa ng credits dahil... Buko, hindi naman. Kuya, doon ako Yung nag-graduate. iba, yung mag-i-exam, pagka may exam pumasa, kung anong grade. Di ba si Teresa na ganun? Nag-aaral ka ba dito? Di ba? Ma-accelerate siya. Yeah, accelerate Hindi siya. ka, yung mga mag-aaral dito, kala magdagdag pa ng ano, nung galing sa Pilipinas noon. Ang ginagawa ng iba, exam, nag-i-exam, nag-test. College ako dito. Pero yung mga... Hindi pa naman ako magaling sa mga ganyan. Yung mga Hindi, bata hindi. magagaling. Oo. Kailangan niyo to na eh. Artistic. Si Catherine, Hindi. mahusay ko. Hindi ako. Kaya nga, yung mga bata. Si Catherine. Pati manyika, oh. Manyikang kalbo, lalagyan niya ng buhok at ano. Ang galing. Kahit na anong, ano, pati yung binder, lalagyan yung dekorasyon, pwede na yung mamahal Galing eh. na binder. Kaya nga eh, no? Uli din Mga pa bata na- is, ano talaga, smart. What? $25 ata yung Yung project niya. drawing. Oh my God. Kasi parang marami nag-share dun sa mga drawings niya hanggang mayroon nag-order. Galing, no? Yung isa naman, noon pa, nahihiya. Yeah. Kaya mayroon siyang magiging $25. Pinakita niya sa akin yung drawing niya na pinaano. Wow, Celestine! What's that? Is that your name? Wow, very good. Wow, galing. 4 years old yung isang apo. No. Yeah, after E. But There. anyway, sige na guys. Kasi kumakain lang ako sa aming niluluto for the day. Ay, nabusog na ako. But anyway, alright, see you. Bye.